Hi guys! Nandito na naman ako at nandito tayo sa Chateau de Paraiso kung saan ay meron akong nakuhang token. Para saan kaya itong token na to? Ayan. So hahanapin natin kung para saan ba ito ginagamit. Ayan. So samahan niyo ako at ikutin natin itong resort at hanapin kung saan gagamitin si token. Let's go! Let's go na! Pero meron kasi ako napansin dito ito. Ayan. Ito yung upuan ng masaya na sa jowa. Yan. So yung mga masaya na sa jowa dyan, magpa-picture tayo dyan. At hindi lang yan, siyempre pag may mga masasaya sa jowa, meron ding yan, upuan ng naghahanap ng jowa. Sino may gusto at naghahanap, kulang dyan, pa-picture tayo. Sorry, ayoko nga maghanap ng jowa, sila na lang. Ayan. So nandito na naman yung ating friend na si Mr. Crab. Ayan, hindi ko nakikita, nakatalikod yung camera ko. Yan, ano yung nakasulat sa'yo? I love you with all my belly. I would say heart, but my belly is bigger. Okay, dahil bigger daw ang kanyang belly. So ayan, I love you with all my belly. Hindi with all my heart. Ay, ano ka ba? Siya ay isang gorilla. Ay, dito si Dinosaur. May nakasulat din kay Dinosaur. Mag-move on ka na. Malay mo, nandito lang pala ang tunay na magmamahal sa'yo. Oh, talaga lang ha. Ganyan ka ha. Ayan, si Dino. May gumaganon pa talaga si Dino. Ayun, mukhang nakita ko na kung para saan tong token na to. At ito, 50 pesos isang token, pero may napulot akong isa. So libre na ako ng 50. Uma-under ba yan? Hindi naman yata uma-under yun. Basta pa may token kayo. Hindi na alam kung paano siya pa-underin. Bukan natin silang pakawalan. Ay, may bayad yung token dyan, di ba? Libre daw, sir. Libre. Ayan, sandali. Ayan, ng Dinosaur. 50 pesos, sir. Bawat token. Ayan, ilalabas muna natin sila Dinosaur. Wala pa po silang anak. Ayan, dun tayo sa malilim. Mainit. Ayan. Sigurado ka ba? So, itatry muna natin yung isang Dinosaur. Dun tayo sa walang sungay. O, ayan na, kinain na. Ayun. Oh, meron na ako. Gumagana na to. Let's try. Oh, bakit nandito na kayo lahat? Thank you! Ita-try natin. Sinong Watson, asan na si Watson? Hawakan mo nga. Yes, sir. Ayan. I-try natin. Oh. Ayan na, wonder na. Huwag mo na ako sundan. Opo.
bagong attraction dito sa Chateau. Ayan. So, kahit bata at visit bata, pwedeng mag-ride dyan. Ang init. Pero enjoy. Ayan. Ayan ang dinosaur. Sino? May credit pa to, oh. Sa dyan. Kahit bata, kahit matanda. Guys, ang bagong attraction dito sa Chateau. Ayan. So, sa mga bata, isip bata at gusto maging bata, pwedeng pwede. Ayan. Sakay na. At yan lang. Until our next video. Bye-bye.